to my channel, Cebuana ako. And for today's video guys, magluluto tayo ng pocherong baboy. So ito ang ating mga ingredients. Kailangan natin ng pork na mayroon siyang taba-taba. And then, kailangan natin ng patatas. Ayan, patatas. Iniwa ko na siya. Tapos, kailangan natin ng bok choy na pichay ba to? Bok choy. Tapos, beans. Kailangan din natin ng beans. And saging, ayan yung saging, na siya, nilagay ko na frozen kasi kaya ayan, lumambot. And then, kailangan din natin ng bilbao, ayan. Bilbao, and meron din tayong garbanzos. And sa ating other side naman, meron tayong, lagyan natin ng pork and beans guys. And then, tomato paste. And then, panglasa, salt and pepper. And then, garlic, and then tomato and onions. So ang una natin gagawin,
Ito na siya guys, after ng isang oras. Isang oras pa talaga siyang pinapalambot. Ayan, diba to? Ayan, napakalambot na niya. So, ang next natin gagawin is, kasi malambot na siya, lagay natin ang ating patatas. And then, ang ating bilbaw. Tapos, ang ating garbanzos. Lagyan natin ang ating garbanzos. Tapos, ilagay din natin ang ating saging. Ang ating saging at paluan lang natin siya ng another 3 minutes. Paluin lang natin. Tapos, lagyan natin siya guys ng pampalasa, yung ating pantimpla. Kung anong meron kayo dyan, mga cubes or magic sarap, pwede na yan. Tapos, ayan. Ayan. Lutuin muna natin siya ng 3 minutes before natin ilagay yung ating last na gulay at saka yung ating last na pork and beans. After 3 minutes guys, ayan, check natin siya. Oh. Grabe oh. Masarap. Lambot. So now, ang gagawin natin, ilagay natin yung ating pork and beans. Ayan. Ilas natin yung ating pork and beans para siya medyo malapot na konti. Lambot na niya guys. Tapos, ilagay na natin ang ating mga gulay. Ilagay na natin ang ating bagu beans. Pinapa ko siya guys kasi mas masarap siyang kainin pag medyo mahaba-haba ako. Beans. Tuin lang natin siya ng another 2 minutes bago natin ilagay ang ating bok choy kasi ang bok choy madaling lambot. After 2 minutes guys, ilagay na natin ang ating bok choy. Let's add our bok choy. Tuin lang natin siya ng another 1 minute. Madali kasi maluto tong bok choy.